Yo, what's up guys? Pupunta tayo ngayon sa bayan ng San Carlos City at pupunta tayo sa Hospital Bulingit para ipa-opera ang aking tainga. Ito guys. Bali nagpunta na po ako doon nung last week, tapos sinabi ni Doc na pwede pa daw naming daanin sa gamutan. Ito po. Pwede pa daw namin madaan sa gamutan in 1 week, pero pag hindi umepekto yung gamot na antibiotic ay babalik ako pag February 14. Ngayon po yun. So galing na po ako doon kaninang umaga, wala yung doktor, panghapon ulit, kaya babalik na ako doon ngayon. At sana dumating ng maaga si Doc, kasi nung nakaraan bumila ako ng alas 9, umabot ako ng hapon kasi dumating si Doc ay 3:30 na ng hapon, kaya inabot kami ng hapon. And pinainom muna ako ng antibiotic, tapos balikan ng February 14. Kaya babalik tayo ngayon. At pumunta ako din kaninang umaga, panghapon daw ulit, kaya umuwi muna ako. At ngayon time check, ang oras na po ay 1:09 PM at babalik na ako doon sa San Carlos City sa hospital para pumila ulit. Sana nandun na si Doc para maopera na ang aking tainga. Nakuha ko po to nung binutasan ni ate ko yung tainga ko, pero ayaw ko palang mag-ikaw. Hindi ko nilagyan ng sinulid tapos ikaw, kaya ganyan ang nangyari. Sa loob ng siguro mga 6 years, ganyan na yung nangyari. Hindi siya masakit, pero nakakailang guys, kasi yung iba tinatawanan nila, tinawag na nilang Bluetooth or infrared. Kaya nung may nagbigay sa akin ng sponsor, naisipan ko na rin ay pa-opera guys, kasi nakakaya, nakakawala ng confidence. So ayun, mamaya ulit guys, babalik tayo kapag na-opera na tayo, kasi bawal mag-video sa hospital. Bye bye. Yun guys, nakabila na tayo, pero wala pa si Doc. Mamaya pa ulit yun. Ayun guys, sasalang na ako sa operasyon, pero kinakabahan ako, bibili pa ako ng tubig. Sampai kay mineral water yo. May malaki. Enggak pa yung batal ya? Batal. Pinakabahan ako ganyan. Ayan guys, bumili pa tayo ng tubig. Pangkawalaan ka pa. Tiwag ya? Ayun na guys, tinawag na ako. Nandito na ako sa operating room. Dekada. Ayan guys, kakatapos ko lang ma-operahan sa tainga. Shout out po kay Sir Doc at kay Sir King Salis po. Ang babait po ninyo. Nawala po yung kaba ko at yung sakit hindi masyado, kasi dinagdagan ni Doc ng anesthesia tuwing umaaray ako. Thank you po Sir King Salis and kay Doc. Maraming salamat po.
Bibili na lang tayo ng gamot na nireseta ni Doc. So, mamaya sa wakas gumaan na yung tainga ko guys, wala na yung pabigat. Almost 6 years ko na binitbit dyan sa tainga ko, ayaw bumitaw. Uwi na tayo guys. Uwi na tayo, hindi na ako mag-helmet kahit na bawal ang hindi naka-helmet. Tignan ko, papakita ko na lang to. Bye bye. Love you. Shoutout ka nga pala kay Sir Leopold, kay Sir Christian Iglesias, kay Ma'am Marnel Padilla at sa family niya, kay Ma'am Marnel Padilla at sa family. Shoutout po sa inyo. Sa lahat po ng nagmamahal kay Moto Kids, I love you all. Thank you. God bless. More blessings. Maraming salamat po sa suporta. Love you. Happy Valentine's Day. Nga pala guys, pahabol ko lang po. Sobrang nagpapasalamat po ako kay Sir King Philip Dumantay. Dahil kung hindi po dahil sa kanya, ay hindi ko po napa-operan tong tenga ko. Almost 6 years mahigit ko po na nasa tenga ko po yung bukol. Sa trabaho pinagtatawanan ako ng mga nakakakita ng mga empleyado. Kahit biro lang nila, pero kahit binibiro lang nila para sa kanila, pero para sa akin masakit. Kinikimkim ko, pero hinahayaan ko na lang, nakikisama na lang ako para wala silang sabihin. At ganun talaga, ako yung may kapan bukol. Siyempre ako yung pagtatawanan. Tapos sila malinis, mayaman. Ganun talaga. Kaya nakikisama na lang ako. Pakikisama na lang. Pero sa totoo lang, kinikimkim ko yun. Pero okay lang. At least dahil kay Sir King Philip, napa-operahan ko po yung tenga ko na mahigit 6 na taon kung 6 na taon na nandyan, hindi ko napa-opera. Kaya maraming salamat Sir Philip. More blessings po. God bless.